Okay, welcome back sa ating channel mga ka-tweaks. Ngayong araw na po ay kakaroon po tayo ng DIY project. Last time po nakabili po ako ng liquid level control switch o po yung tangke ng tubig ko. Yung motor po niya is manual po yung switch. Okay mga ka-tweaks, ito na po yung nabili natin. Itong tawag ito, liquid level control switch. Okay. Ito po yung diagram niya sa likod ng karton. Yun. Okay. So mayroong butas. Daanan ng siguro ito. Yun. Ganito. Okay. Yun po yung diagram. So, meron po siyang diagram dito. Mayroon siyang A1, may A2, may B1, tsaka may B2. So yun po. Ang wiring po natin gagawin ay yung A1 tsaka A2, pumping wiring. So ito po yung sa taas, dalawang may screws. So A1 tsaka ito yung gagamitin dahil pumping wiring po. Application po niyan yung pag-refill natin ng tubig sa tangke. So magiging automatic switch siya. Kung wala nang kargang tubig tsaka mag-trigger siya, automatically mag-on yung limit switch po natin. Ito po yung tunog, may tunog. Yan. So ito po yung setup. Nakahiram po ako ng multi-tester. Okay. So ito po yung gagawin natin. I-test po natin yung A1 for pumping wiring, A1 at saka yung A2. Ito po yung dalawa. Yun. Test po natin, naset na po yung tester. Tsaka hihilahin po natin yung lubid, yung naka-embed na po na lubid. Okay. So pakikinggan po natin may tunog or malaman natin na function siya kung gagalaw tong digits na to. Yun, hilahin natin. Ayun. So meaning naging connected po yung dalawang linya po. So test na lang po natin yung B1 at B2 for some wiring. Magkaiba po yung application po niya sa actual. Ayan po. Hindi po natin hinila, meaning yan po ay connected na. Mga ka-tweaks, ito po yung ating gagamiting diagram. Yung wiring diagram po natin. Okay mga ka-tweaks, prepare po natin yung ating mga gamit. Ito po yun. Para makabit na po natin yung tinatawag nating liquid level control switch or floater switch bulb po na tinatawag nila. Okay, tara, abangan natin. Ano po? Okay, fix. Isa na po. Yung giging bagay na.
Terus itu kita tahu berarti ya.